HAIRFIX formula. Ito na yung formula. So, sa mga naman natin dito sa color. Sama. Nakasama ko sa labas. Tapos, yes, na ba ngayon? Sa akin, extreme ash blonde. Itong kanya medium brown lang kasi bago ko siya. So, yan pa lang siya na kaka-color. So, ano nararamdaman mo? Tapos, tukulit ka ba? Wala lang naman yan. Pero ganun sipat ilawas namin. Pag nakita naman. Patay lang lang. Takat mo ba yan? Sila. Disclaimer na first time ko naman sabihin naman. Medyo makakuha ko ba yun na kasi may free massage. Okay. Ito ang presyo. Lamig sa mga kapit. 15? 15. Pwede naman ba? Galing mo galing magkano. Ano ka tabi mo lang kasi? Dito talaga yan. Dito na. Bagay sa'yo. Okay. Tawag doon? Tapos na rin mga apply na. Okay na, i-hintay na lang namin mga 15 to 20 minutes. Okay guys, ito na po yung pinalabasan ng color ng hair niya after 30 minutes. So, babanlawan na niya yan and then babalik ulit kami pag okay na. So guys, ito na po yung final look ng hair niya. So guys, montage lang ng hair color niya. O, bye-bye na. Bye! Ano sabi mo? Please like, share, and subscribe.
Thank you for watching. See you on our next vlog.